Sugatan at nakahandusay ang mga individual na ito pagkatapos mahulugan ng puno. Isa-isang rinespondihan at tinulungan ng mga rescuers para madala sa ospital. Pero simulation lang ito mga kabale. Bahagi ng mga stations na pinaglabanan ng mga local disaster units sa lalawigan para sa ikalawang Pampanga Olympics on first aid at basic life support. Nagtagisan ng galing ang bawat kupunan para maipakita ang kanilang kahandaan at kaalaman sa first aid at basic life support. Kanina pa sinasabi, ang sabi nga ni Gov, the governor is very proud of all the responders in Pampanga, no? Hindi ba natin siya kasama ngayon, pero kasama natin siya in spirit, no? Alam niya ang mga ginagawa ng ating mga responders. At ito ay nakita din naman nitong mga nagdaang bagyo. Yung Egay, Falcon at ang epekto ng habagat, no? Halos nalibutan namin ni Governor ang buong Pampanga at nakita naman niya kung gaano kahanda ang ating mga responders, no, sa bawat bayan. Nahati sa 4 na stations ang kompetisyon. All out ang effort para manalo sa bawat category. Kabalen, makikita natin sa likuran ko ngayon ang lifting at moving relay kung saan masusubok ang kaalaman ng mga partisipante sa tamang paraan ng paggalaw at pagtransport ng mga biktima sa ospital sakaling magkaroon ng insidente ng aksidente. Bukod pa rito, nagtagisan din ang mga partisipante sa adult CPR with AED, bandaging relay, at situational analysis and application. Sinusuportahan namin to kasi not only will you learn, not only will you learn sportsmanship, not only you will be enhancing your skill, but you will also build networks and collaboration between and among local government units within Pampanga. Our champion for our second Pampanga First Aid and Basic Life Support Olympics is, and still the defending champion, Tinanghal na back-to-back champ ang Mabalacat CDRRMO. Nananatiling first place ang San Fernando CDRRMO. Second place ang Porac MDRRMO. Third place ang San Luis MDRRMO. At fourth place naman ang Lubao MDRRMO. Sa effort ng mga tao at sa training na ginagawa namin, hindi kami nito. Saka na to, ito yung natural na ginagawa namin araw-araw kasi. Actually ngayon, ang taas na ng mga nakuha nilang grado. Ibig sabihin, nagle-level up na, pahirap na ng pahirap. Ibig sabihin, lahat gumagaling na. Napakalago po nitong programa nito ng province of Pampanga, no? Sa lahat ng mga rescuers ng lalawigan. Kasi ito hindi lang competition, hindi ito labanan. Ito ay pag-gauge kung saan na tayo, ano pa ba yung mga kailangan natin, at paano pa tayo mag-improve. So ito, mag-unify sa atin ito, isa lang naman yung gusto natin, makapagsagip ng buhay. Nakatanggap ang winners ng cash prize, trophies at karagdagang kagamitan para sa first aid at basic life support. Binigyan din ng consolation prizes at certificates of recognition and participation ang lahat ng mga lumahok sa Olympics. Ang second Pampanga Olympics ay isa sa mga programa ng pamahalang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Dennis Delta Pineda na naglalayong palakasin ang puwersa ng bawat bayan at gawing lalong handa sa panahon ng sakuna. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.